Hello mga kahomies, ito po si Jugs Moto, your moto vlogger and you're also Mamitikay. So, sa past post ko po, may sinabi po ako na nawala po yung battery charger ko po sa DSLR, kaya hindi po ako nakapagpitik-pitik for almost 2 weeks. So, para ngayon, nag-order ako sa Shopee. Ito ay proof na yung battery ko po ay lobat kasi nawala yung battery charger ko. So ngayon ito may sentimental DSLR katas ng paghihirap sa first sweldo ko so far when I was year 2018 ata. So ngayon i-unbox natin ito sa Shopee. Unbox natin sa Shopee yung battery charger. Okay, so simulan natin pag-unbox. Natin kung gagana po talaga at itatouch at natin yung online Shopee seller digit. So okay. wala tayong continue dito, kaya ito muna alternative. Yan, ballpen. Yeah. Okay. Ay. Yan. Ito pa. Kabalot talaga. Yan. Oh. Tapos bubble wrap pa. Kudos. Very good online seller. Bubble wrap pa talaga. Yeah. Ingatan na hindi masasira yung unit. Oops. Yan. Ay, may wire. First time ko to kasi yung charger ko yung default charger dito sa Unicorn is walang wire. Dito meron. Yan. Tingnan natin kung swak ba. Sana. So, Nikon lithium ion battery pack NL14. Then, ito is Nikon battery charger NH4. Uy! Goods talaga. So ngayon tanong ko is saan pa to? Kasi wala to sa akin before. Saan kaya to? Saan ka to? Dito. Tapos yan. Okay. Yung sa akin kasi sa una is dito may
ito, yung cord dito is ito. So wala na tong wire. So ngayon, wala na tong yung dito. Wala na yung medyo cord dito. So may wire na cord para pansakit dito. Okay, so tingnan natin kung magcha-charge. Magcha-charge. So ito, tingnan natin. Yan. So pansak na. Tingnan natin. Oh, nag-blink. So it is chargeable. So okay, working ang battery charger. So hoping for a better result. Try natin 1 minute charging, kasi sabi daw nito is fast charger po ito. So kita nyo kanina guys na hindi tayo maka-click ng shutter kasi walang battery or low battery. So after 1 minute, try natin kung ano ang nangyayari. Kung maka-shutter ba tayo o maka-capture ba tayo ng photo sa DSLR natin o hindi. So thanks to SHOPEE and to RGGPK online seller from Manila, Quiapo, Metro Manila. Thanks boss. Okay. So we are in the 1 minute mark, so tanggalin natin. Then pansak natin dito. Okay, I'm hoping for a result. Oh, yan. Oh, full charge na. Oh, full charge. So, okay. Oh, dim. So, okay. Okay, goods. So thanks guys. Legit po yung Nikon battery charger na binili natin para makapitik na tayo sa mga motorista at sa iba pang mga event. Thank you guys. Hoping for thanks. Click the like button, subscribe button, and follow button for more updates. Thank you and God bless. Mga kahomies.